Eng buong Pilipinas y muling nagdirivang matapos gumawa enge panibagong kasaysayan eng Filipina tennis sensation na si Alex Ila sa Wimbledon Championships 2026. Sa isang laban na walang makakalimot. Matagumpay niyang tinalo eng defending champion Edveld no. Traja na si Iga Swiatek sa straight sets, 7-6, 9, 6-2, sa ikatlong round enge torneo. Dahil sa makasaysayang panalong kito, naging kauna unahang Filipina si Alex Ila na nakapasok sa round of 16 enge Wimbledon, isang tagumpay na muling naglagay sa Pilipinas sa sentro enge pandaigdigang tenis. King binajan madali ang laban dahil sa unang set pa lamang ay parehong ipinakita enge dalawang manlalaro ang kanilang world-class na kakayahan. Hawak na ni Eala ang pagkakataong tapusin ang set ng mangguna siya sa 5-3. Ngunit ipinakita ni Świątek ang kanyang pagiging kampeon at nagawang makabalik upang pilitin ang isang matinding tiebreak. Sa kalagitnaan enge tiebreak y tila si Swiatek na eng may kontrol matapos magkaroon enge kalamangan, ngunit hindi natinak eng 21 anyos na Pinay. Sa halip ay ipinakita niya ang kanyang tibay engielub at determination, isang binawi ang MGA Pantos hanggang tuluyang may panalo ang unang set napakahigpit na 11-9 tiebreak. Ang tagampay na iyon ang najin maleken turning point enge laban. Pagpasok na jej ikalawan set ay mas lalo pan naging agresibo si Eala. Agad siyang nagtala enge apat na sunod-sunod na games et inilagay sa matinding pressure eng 6 na beses na Grand Slam champion. Sinubukan pang bumawi ni Swiatek at nakakuha ing dalawang games. Ngunit nanataling kalmado sa Ila at hindi niya hiniyang morala ang momentum. Sa huling game na laban ay ilang bet pang nagkaroon na deus bago tulwing nasa na pinaista ang isa sa pinakamang panalo na kaniyang kaysa. Pagkatapos nege laban ay hindi maitago ni Ale Eala ang kanyang emosyon. Ayon sa kanya, isa ito sa pinakamalalaking laban sa kanyang buhay at isang pangarap na natupad eng makapasok sa ikalawang linggo enge isang Grand Slam tournament. Sinabi rin niyang napakalaking karangalan eng makalaro si Iga Swiatek sa prestigiosong centre court enge Wimbledon dahil isa itong fenomenal na manlalaro at mabuting tao. Nagpasalamat din siya sa lahat na pili non sumuporta at nagbigay na lakas sa kanya mula umisa hanggang dulo na laban. Ayon kay Eala, ang sigawan at suporta enge kanyang MGA kababayan ang nagbigay sa kanya enge dagdag na inspirasyon upang ipaglaban ang bawat Pantos. Sa panalong ito ay naitala ni Alex Ila eng kanyang ikalawang tagumpay laban kay Iga Swiatek sa kanilang head-to-head meetings et eng kanyang ikapitong panalo laban sa isang top 10 player sa WTA rankings, isang malinaw na patunay na isa na siya engayon sa pinakamapanganib na batang manlalaro sa women's tennis. Samantala, nahirapan si Swiatek na mahanap eng kanyang ritmo sa buong laban matapos makagawa enge kabuang 44 force terrors, kabilang eng ilang mahahalagang pagkakamali sa unang set tiebreak na tuluyang nagapoa bago sa tagbo enge laban. Engayon ay nakatutok na eng lahat enge mata sa susunod na hamon ni Alex Ila kan saan makakaharap niya eng Italie s Jasmine Paolini sa round of 16. Isa na naman itong malaking pagsubok, ngunit dahil sa ipinakita niyang kumpiyansa, disiplina, et world-class na laro laban kay Swiatek, naniniwala eng maraming Pilipino na kaya niyang ipagpatuloy eng kaniyang makasaysayang kampanya sa Wimbledon. Kapag nagtagumpay siya sa susunod na laban, magiging kauna-unahang manlalaro mula sa Pilipinas na makararating sa quarterfinals enge isang Grand Slam singles event mula PA noong 1953, isang tagumpay na higit 7 dekada nang hinihintay enge bansa. Sa bawat panalo ni Alex Ila ay hindi lamang siya lumiligha enge personal na kasaysayan kundi nagbibigay rin siya enge inspirasyon sa milyong Pilipino na mangarap ng mas malaki at patunay na sa pamamagitan enge sipak, tiyaga, et dedikasyon, kayang makipagsabayan enge isang atletang Pilipino sa pinakamahuhusay sa buong mundo. Sa tingin ninyo, hanggang saan eng mararating ni Alex Ila sa Wimbledon 2026? Makakapasok kaya siya sa quarterfinals at magdadagdag pa enge panibagong makasasang tagumpa para sa Pilipinas? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section, at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Manila Filipino para sa pinakabagong balita sa sports at sa MGA tagumpay enge 18 MGA atletang Pilipino.